What is up guys? It's me again, Yeldo. At sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-remove ng unwanted reverb sa vocals. Alright, so let's get started. Preview muna natin. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana. Okay, so as you can hear naman, di ba? More likely pag naka-headphones or earphones kayo, mas naririnig nyo yung reverb sa vocals. Okay, so nangyayari lang ito pag hindi treated yung room at nag-record kayo ng vocals ninyo. So I have 5 different methods or plugins na gagamitin, and by the end of this video, I'll show you kung anong plugin ang pinaka-paborito ko gamitin sa 5. First one is etong Reverberate 3 ng Acon Digital. As you can see, pwede siya gamitin sa music and voice, boost reverb, reduce reverb, or remove reverb. Ang ginagamit ko naman mostly dito is etong reduce reverb kasi mas less yung artifacts niya compared sa remove reverb na preset. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Pwede rin natin i-adjust itong sensitivity knob para mas i-decrease pa yung reflection ng reverb. Pigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana at ikaw lang nakikita namang nakapaligid. Hanggang ngayon hindi mo pa rin ba ako iniibig? Kung ito'y realidad, mas gusto ko pang managinip pero Okay, second method is by using etong center plug-in ng waves. All we have to do is to decrease lang etong side knob hanggang mawala yung reverb. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang So if we turn up the side naman and bring the center down, maririnig natin yung reverb lang mismo. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na Ginagamit rin ito ni Jason Joshua sa mga mix niya if may turn down siya na reverb. Kaya goods na rin ito kahit hindi siya intended for removing reverb. Next and third method is by using etong Clarity VX Reverb ng Waves Audio. Very simple lang gamitin. Pili lang tayo ng type of voice dito, which is etong singing. Increase lang natin itong D-reverb knob. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana at ikaw lang nakikita. Fourth method is by adding etong SPL reverb. Again, sobrang simple lang din gamitin. Adjust lang natin reverb reduction knob. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana at For the fifth method naman is by using etong RX reverb ng Isotope. You can control different frequencies naman dito kung saan kayo mag-decrease ng reverb. I'll just leave it as default. Adjust lang natin tong reduction slider. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana at ikaw lang nakikita ng kapaligid. Hanggang ngayon hindi mo pa. You can use also yung standalone app ng Isotope RX. Just import your audio, tas select, and then click the reverb. Same procedure lang. So that's the 5 different plugins na pwede mo gamitin to remove unwanted reverb. Na yung pinaka-paborito ko dito is etong Reverberate ng Acon Digital, simply because mas less yung artifacts niya compared sa other plugins na ginamit ko.
Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay pakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Alright, so that's it guys kung paano mag-remove ng reverb sa vocals. I do hope you learned something new again. If you like this video, please like and comment ka na rin sa mga gusto mong request for mixing and mastering. Okay, so thanks for watching guys. Happy mixing and bye-bye.